TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Bastos Gang goes to Durian! Welcome to Dinagat Island. Welcome to Duyos! This is Duyos Camping Resort. And the meaning of Duyos Resort is push. Duyos means push. And Mother Nature create its own landscaping or sandbar every now and then. Duyos lifeguard. And we're going this way. Still developing. Wow! I'm still trying to make it wider. Wow. And this one, I'm creating another swimming pool for the kids. Yeah. And that one is for the crawler, the babies. Oh. Because the babies like to soak themselves too. You know, while the mothers. Bisaya uno kan? Oh, pwede. Okay. Ang inahan, pwede sad sila magkuan ka ng mag-selfie-selfie kaya di man delikado. Oo. Kana kana mo ay swimming pool sa mga baby. Kani mga 10 to 15 years old, anak ba? Kay para safety gyud sa ila. Kani diri niyan ang akong mga cottages. Kani 2,000 pesos, ina for 20. Kani ina for 10, Bisaya uno kan? And I have another one. Kuan kaning couple or honeymoon rest house. Wow. Honeymoon? Sana all. Nay, honey. Og na honey din na honeymoon. Nanisan akong bag-o nga kuan karon ang rock. Oo. Ano ang akong bag-o karon nga ang bihimo di Johan. Kini mao ni ang kuanan pitikanan kung naamoy mga seafood baka nang pukpukon tuyo. Diri mo mang lingkod. Kaya at the same time pwede ninyong hugasan ang inyong seafood. Labi na ang tuyo malindot man og kanang pagbuak nimo dito sa baba. Kasi kanang uban na nga mag limpyo sa inyo, lain naman ang lasa. Oo, maayo magyudok na mo ninyo dito. Mao ni ako Duyos Rocky Mountain. Wow. Kanan. Inyong kuan tandaan kani siya nga bunga kung nakita ninyo nakita po kuan na tapos kani siya is tawagan na siya mata-mata eyes kuan na siya sa kani siya is tambal gini siya sa glitter. Wow. Pero pag makuha ni siya malatan siya bakukay siya then pag mukhaon mo ani siya magguwapa mong tanan. Listen very carefully guys.
So kung nakikita niyo itong daan na to, according sa BFAR, ito ang tinatawag na FAR exit. Kasi malayo siya. Morning akong donation sa Kuring. Hagdan. Listen carefully, listen. Alam nyo ba, na dito sa New York, kung nakikita nyo yung lahat ng nyog dyan, nabilang ko na lahat yan kanina. Kung tatanungin nyo ako kung ilan lahat yan, nasa 361 trees, coconut trees. Diba? Wow! Bakit ko nalaman Pinilang mo talaga? Oo, isa-isa. Galing. Bilis ah. Ganyan kasi ako mathematician yung mga... Easy, easy. Easy lang. Easy lang, easy. Ganun Basic yan, basic. Dapat yung mga, pag nagbibilang ka kasi, dapat yung mata mo, naka-up, naka-ganon ka. Dapat, Power up. First Paano? First step, pag nagbibilang ka ng kahit ano, yung mata mo dapat nakaganon, nakataas yung eyeballs mo, ganun. Second step. Kailangan, pakiramdaman mo yung paligid. Power of the mind. Oh, ganun ka. Tapos nakapikit ka, tapos i-apply mo yung number 1. Ow. Oo, di ba? So, Bilang mo. bilang agad. Pero pag marami na talaga yung binibilang mo, ganun ka lang. Oh, di ba? Salamat sa Katong dito mautoy akong tree house. Nya kani pasyalanan ni nakoy ko ang kanang sa paning Iron Man. The future magkuang ko Triathlon? competition sa Iron Man. International and local. Oh, pero ang gamito nako baroto. Daily kaya. Pero langoy gyapon. Tapos dagan. Dagan, pero dagan na sila. Ah, pero may langoy. Ano, tiger? Kung napapansin nyo tong duyan na to, Napapasin ko din to. Alam na. pag si Sheena yung nakaupo dyan, tingnan nyo, nag-a-adjust yung kuko na. Siyempre, di ba? So naka-auto-adjust yan. Auto-adjust. Ganyan ka na, high-tech. Dahan-dahan lang, Shin. Oo, mahal yan. Kasi pag ganito yung ano mo, body shape mo, weight, tsaka height, tapos nag-a-adjust yung tawag doon. 6-footer ba yan? 6-footer? Oo, 6-footer, wag kang tumayo. Uy! Sabi ko sa'yo, wag kang tumayo. Alam mo ba kung bakit tinatawag na duyan? Bakit? Dahil duyan. Kasi nandito tayo sa duyos. Duyan, di ba? Alam mo ba na kapag nagkuhan ka dyan, Wala si Maui. Kanya ang ubang pod. I've been staring at the edge of the water. Kanta na, Jing. Kanta mo ano ba? 1, 2, 3, go. I've been staring at the edge of the water. Uy, dagong na naman. Kari diri ang kuang gid ani. Barko ang iyang design. Asa? Kani barko na siya. Kini dire. Oo, tanaw na nimo kani siya murag barko gyud. Unya, ang barko, ang likod sa barko instead ng cabin, kuan kanang pavilion. Pavilion. Ang pavilion na ng kuan kaning sports, kaning mitinganan, restaurant, oo nya na ng pool table, dart. Ang akong kuang gyud ana, dream gyud nako nga international, parang international na competition. Pati kaning Ironman, international gihapon competing with the Filipino. Kung
parehas man sila, compete sila Pilipino. Mo na akong gikuan kani nga kuan ba nga iisip. Pero mo abot yun. Maybe you think I am a dreamer, but sometimes the dream will comes true. Bisaya on ra kan? Pag-aalis na papuntang bakasyon sa ibang bansa. Let's go! Our things are ready! Sa Pinas! Saglit lang, hindi pa ako nakakapag-prepare. Yan ang Pinoy! Guys, alam niyo ba kung bakit wala dito yung puso ko? Bakit? Kasi nasa kanya. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの Kanino? Kanino?